Ito, yung gamba natin. Ayan. Tahimik kasi sariwan-sariwa. Oh. Salamat po tayo Mento and like and share po. Si Christian, dito tayo ngayon sa Malolos, Bulacan mga kagamba. Dinaanan natin to si Christian, galing tayo Pangasinan. So, Christian, shoutout mo yung mga tropa mo dyan. Shoutout sa mga kadyan dyan. Mga kagamba, nandito tayo sa Concepcion 2, Marikina. Ayan si Spider Place mga kagamba. Ayan, oh, sumasali yan sa tournament yan. Ayan, like and subscribe and like at tapos notification bell para kay Spider Place. Yeah, thank you, thank you. Yan. Pakita mo yung mukha mo, yung kapugian mo. Yan, oh. Deliver natin siya ng gagambayan, oh. Yan po. Ayun yung bahay nila. Yan, yung pangatlo doon. Ayun. Yan ang bahay niya, yung may puti na gate. Yan. Yan. Kasunod doon, yan. Hindi kaya tayo ng mga solid na gin yan ni Idol Lakay. Ayan, no? Iyon, no? O, iyon, no? Yun ang mga solido. Oh, solid, walang liquid yan, ha? So, yun, Spider Place, ha? Upload lang. Yun, thank you po. Okay. Yun. Andito tayo ngayon sa bukid, ha? Sasaytsing na tayo. Siseleksyon na natin to gagamba. Ayan, para makita nyo, ha? Pakita ko sa inyo. Ayan, nagsiseleksyon tayo ngayon. Ayan. Pati yung gulay, siniseleksyon na rin, no? Ayan, ha?
Yan, PM lang dyan, Ito, totoo na nandito to, Kikita nyo. Hindi post lang na puro picture lang yan. Ano yan? Live na live yan, mga kagamba. So, yung lahat ng mga order ng seleksyon, PM, tawag, para bukas sa ma-deliveran natin. Malayo man malapit sa Metro Manila, basta nagkasundo kami sa presyo, pupuntahan kita. So, yun lang mga kagamba, order na. Maraming salamat.